everyone, welcome back to my channel. My name is Moira and today you are going to be cleaning with me. Today is January 7, tama? Oo. And I decided to clean my room. Matagal ko na itong gustong gawin. Pinut off ko siya para magka-video ako na ganito because I really like watching cleaning videos. And I like cleaning. Wait, pakita ko sa iyo ang state ng aking kwarto. Meron akong mga naipon na gamit dito from Christmas, mga gifts, ganyan na hindi ko pa naayos. And then I need to change my bed later. And then, hello! New chair! I actually changed my chair to this one kasi gusto ko ng office chair para madali siyang magalaw-galaw. I got this from Micro Furniture. I'll link it down below. Over here, meron na naman tayong bagong furniture. Ayan. This is an ottoman that I bought sometime last year. And then, sa ngayon, nilagay ko muna yung TV ko dyan. I actually got a TV for my room, pero I got it for free kasi 'di ba from my Christmas video, may bago kaming TV sa sala na galing sa Christmas party. Yung lumang TV doon napunta sa lola ko, and then yung lumang TV ng lola ko napunta sa akin. So ayan. So actually, the plan is papalitan ko na tong drawer na to. I'll change it to something smaller so that I could put the TV over there. Kailangan kong sana mag-lessen ng mga stuff dito, ilalagay dito. Pero may mga laman na din yan. So hindi ko alam kung paano ako ngayon. But anyways, so I actually listed everything that I need to do today and hopefully matapos ko siya agad kasi alis pa kaming mamayang gabi for a dinner. So, checklist. So, first is closet clean out because madami na akong naipon na damit. Next is to declutter makeup because I have a lot of makeup items na hindi ko na nagagamit. Organize drawers and ottoman. Ito yon yung sinabi ko kanina. Remove items on table. Yung table doon na puro gifts. Wipe down my mirrors kasi matagal ko na siyang hindi nalilinis. Wipe down surfaces. Matagal ko na rin hindi nagawa. And then after all that's done, I'm gonna sweep the floor and change my bedsheet. So, yun ang aking agenda for today. So anyways, without further ado, let's jump right into the video. Woo! First things first, closet. As you can see, ang dami kong jackets. Well, blazers and jackets. Pero kasi, hindi ko mapigilan. As in, I love them all. Pero siguro, kailangan ko mag-isip-isip ng ibang items na kailangan ko nang i-let go. And then, on the other side, sobrang dumami na rin to. I also have to re-evaluate everything. So, let's start. Ano ba? Let's start tayo. Yan, meron ng first item. This maxi dress I've had for a long while. And hindi ko na siya nasusuot kasi hindi na rin naman uso ang maxi dress and hindi na ako nakapunta ng beach or anything. Although it's very, very pretty, pero feel ko it's gonna go to a better place. Wow! Black dress that I'm not yet sure if masusuot ko pa. This goes to the maybe pile. Another dress that I only wore once, but I don't think I'll wear again kasi it's not the right fit for me. So guys, tingnan nyo, as in sa sobrang sikip, hindi na magkasya. Yung mga bagong yung mga bago kong binili sa Taytay, nilagay ko na sa loob ng bomber jacket kasi wala na talagang space. Denim jacket, bibigay ko na kasi nakabili na ako ng bago. Mas maayos yung fit. Ito kasi medyo masikip na siya sa akin. Siya kahit papano, medyo lumuwag. So, ito yung part ng closet ko na puro pang alis, na pang itaas. And as you can see, I arranged it by colors. Doesn't that make you happy? Okay. Ang dami na overwhelm ako. Okay. In the last year, I bought so many black and white plain tops. As in, puro pang inner, ganon. So, this plain white shirt is going kasi may isa pa akong ganito. Then, itong mga nasa baba na to, puro pang workout. Wow! Workout siya. Oh my God, dahil pala ilabas ko kasi may stuff pa sa likod. Kaya ayusin ko ba naman nasa harap? Okay.
Ito yung kakabili ko lang from Taytay. Sabi ko, medyo masikip siya, but I'll try to make it work. Pero realistically, I'm not sure kung susuotin ko pa siya. So, tatry ko siya ulit just to see if kakayanin ko ba talaga siya suotin or masyado siyang maliit para sa akin. This is another thing that I bought from Taytay. Yun kasi yung hirap sa Taytay eh. Minsan, pag uwi mo, di pala kasha. Kasha naman to, pero ang baba niya as hindi ko siya masusuot. Tatry ko siya ulit. Hindi ba sinuot to ni Lara Jean dun sa first movie? And it's cute, but hindi ko alam. Maybe to. Ang daming maybe, guys. Now, we have to remove this to reveal this whole other part of the closet. Ew. Ang gulo nila. So, I'll keep them all because I love them. And then I have a few baseball shirts. Ito yung sinuot ko when we dressed up as Riverdale characters. Hindi ko na ito susutin. Kasi never ko na rin siya sinuot ulit. On the others. Oh my god, mahuhulog na siya. These are all my hoodies and jackets that are falling off. This is the aftermath. Ang gulo pa din. Ayusin ko yan. So, basically, ito yung mga sure na giveaway. And then, these are all maybes. And then, yun, ibabalik ko sa closet ko, pati yan. So, magta-try on lang ako ng mga damit ngayon. And then I'll be back later. So, I am finally done with all the clothes. Ayan o, wala nang kalat dyan. So, ito na lahat ng mga ipamimigay ko. Gusto nyo po ba ng after? Kasi parang wala din naman nangyari. Yan na yung aking closet. It's still full, but it wasn't as full as before. Medyo maluwag-luwag siya kahit papano. And then on the other side, actually parang wala din nangyari. Medyo umayos lang ng onte. Dito sa taas are all my bottoms. Ito mga skirts, and then shorts. And these are my pants, and then these are my tops. Ayan, arranged by color. Umonti siya kahit papano. Lalo na yung sa likod. Hindi na siya umaapaw. Dito sa baba, I have my sleepwear, tsaka mga pambahay. Hindi ako masyadong namigay dyan kasi kailangan ko ng damit eh. So anyways, I'm gonna eat lunch first and then I'm gonna tackle everything else next. Target ko is by 5 o'clock matapos na ako sa lahat. Okay, so I just ate lunch. Now I'm gonna fix this table. Dapat mga-fold ko na siya kasi this takes up space. These are all stuff from the holidays. Well, this is my bags. Actually, hindi ka ata sa box yung mga gifts nung Christmas. So, tatabi ko lang siya ng onte kasi I'm still gonna film what I got for Christmas kasama with what I got for my birthday. Which is gonna happen soon in 2 days. So, dito sa baba, meron ditong Coke nung hindi na nagkasya sa ref. And then, meron akong tubig pinalagay dito. Bakit? The table is folded. Wala na siya dyan. Yay! And then, mga natira na lang. Ito, sa pinsan ko to. Babalik ko lang sa kanya mamaya. And then, ito, naglagay ako ng mga, I don't know, segregating center. Wow! These are all my trash lang talaga. And then, dito ko na lang ilalagay yung mga plastic bottles and stuff para magkakasama sila. And then, itong malaking box, figured I'd put all my smaller boxes in here para magkakasama na lang sila. Ayan, yan yung kaninang papamigay ko. And then, ito kasi, since nga mag-film pa ako ng what I got for Christmas birthday, sama-sama mo na yan. And then, itong rice cooker is for my lola ata kapag binisita namin siya. And then, next thing that we're going to tackle is all my makeup drawers na nandyan. And then, I also have another secret makeup drawer in here. Ito yung mga hindi ko masyadong reach for every day. And then, I think I'm gonna fix this na rin kasi sobrang dami ng gamit. Welcome to my makeup. Ay, nagkakaraoke pa sa labas. Ano ba yan? 1:30 pala. Yan. So, medyo mas ayos na siya. Ayan, meron akong space dito. Pwede ako maglagay ng ibang stuff na galing dito sa drawer na to. And this one, ayan, more of yun nga, face makeup. And then, yung mga maliliit na stuff.
Ayan. And then, ito lahat ng pencils, extra eyeliner. Dito yung mga lagi kong ginagamit. Lip liners, eyeshadow sticks. Then, ito, wala pa siyang laman. Siguro pwede din ako maglipat. So, buksan na natin. Actually, dalawa siya. Medyo. Ito, more of for skin care. Ganyan. And then, dito nga is my makeup. So, I have other lipsticks in here. And I'm gonna check if papamigay ko na or what. This one naman, puro fake lashes siya. Actually, iba sobrang luma na. Feel ko kailangan itapon ko na. Ayan, may dami ko pang ibang fake lashes. Dito are the makeup brushes that I use on an everyday basis. So, nilipat ko na lahat nung ipamimigay kong makeup dito. Nagkasya siya dito. I have one more extra pouch tuloy kasi nawalan na siya ng laman. So, yay! So, etong drawer na to, dalawa na lang yung pouch na. This is for brushes and lashes. And then yung mga other extra lashes and brushes ko na lang nandyan. And a random donut bun. So, maybe next, ito na gawin ko. So, ang dami ko ng earrings ngayon, guys. As in, especially now, na uso yung mga hoops, dangling, gano'n. And then here, ito wala na tong laman. Tapon ko na yan. These are all just beauty products lang din. And mga shades ko na nandun. Tara, ayusin na natin. So, next, tingnan natin kung ano ang nasa mahiwagang baul. Oh, dami palang space. Yan, nilagay ko dito is yung mga Disney Princess stuffed toys ko. If you're interested, I bought them from Toy Kingdom. Then, we have my waist trainer. Hey! Kailangan ko na mag-workout ulit. I have 3 kitchen towels. Wow, sobrang tambakan talaga tong kwarto ko. No? And then, this one, hindi ko pa siya nabubuksan. No? Dalawa to? Ano na isa? Na siyang laman, and so far snort out ko na, and these are the things that are staying. I don't know if babalik ko sila dyan or ibang place, baka sa drawer. Ito kasi yung balak ko, guys. So this has 1, 2, 3, 4, 5 layers. Ang dapat lang magstay dito is 3 drawer na ganon. Yung dalawa dapat is lilipat ko dito kasi yung bibilin kong drawer is mas maliit, so baka 3 drawers lang yun. Gets ba? So, ito ka namang 2 baba. Ito yung pinaka hindi ko binubuksan kasi puro, as in mga lumang gamit lang siya. So, baka yun yung i-transfer ko dito. And hopefully, magkasya siya. Tayo dito sa top drawer. So, these are all my gadgets. Kaya, medyo magulo. So, mamaya na lang yan kasi that's boring. And then, here is my what I call my stock drawer. So, basically, stock siya ng mga beauty products ko and stuff. Dito yung mga nail polishes ko. And, tatanggalin ko na itong mga, grabe, sobrang nanilaw na siya. Kadiri. Tatanggalin ko na. Yan na yun. There's so much space. Wow. First 2 drawers are done. Oops. Yay! This next drawer naman is full of my books and random UP bag. Yeah, so these are all my books. Actually, pinakita ko na to nung nag-room tour ako. Most probably, wala akong papamigay dyan because, I love them. Ito, pwede. The Pointless Book by Alfie Days. I mean,
Hindi ko kasi siya nagawa eh. Hindi lang ako talagang ganitong type of person na mahilig sa ganitong types of books. So, sayang naman. Yun lang. Siguro pwede ako magpasok dito ng book from here. Hindi ko ito kasi hindi ko ito binabasa. Actually, binili ko siya kasi I thought that it would help me, I don't know, in life, in Archie. Pero hindi ko siya binubuksan. Pero malay mo, magamit pa naman. So, dito muna sila. Next, third drawer! Oh my God. Ito na yung mga random stuff. Siguro ito na yung mga pwede ko ilagay doon. Nagkasya silang lahat dyan. 3 drawers na lang yung may laman dito. Yay! Ayan na lang yung mga natira. Oh my God! Sobrang napagod ako. So, I guess, tapos na ako mag-organize. And ngayon, maglilinis na lang talaga ako. As in, wipe down the surfaces, sweep floor, change the bed sheet. And I'm done. It's 4:20. Feel ko kaya yan kung bibilisan ko. So, hindi ko lang kung mag-rest muna ako. Gawin ko na agad para tapos na. Gawin ko na nga. Okay, let's go! These are the tools that I'll be using. So, ito may Mr. Muscle siya na onte. This is for my mirrors. And then, ito, binili namin tumatagal na sa Landers. Ngayon ko pa lang siya matatry. It's the Ecos Furniture Polish Plus Cleaner for all my shelves, yung surfaces, ganyan. And then, ito para sa desk workspace cleaner from Messy Bessie. And then, after, magpapaano ako ng disinfectant aroma spray. It's 5:30. Sakto lang. Kailangan ko pang mag-ayos at magbihis dahil nga lalabas pa kami ng family ko mamaya. Last step na lang is to spray some disinfectant spray. Woo! Ano nangyari ba? Yan, okay na. So, this is my new room. My new room. Hindi, my cleaned room. Although, wala naman siya masyadong pinagkaiba sa kanina. Except, ayan, nawala na yung table. Ito na yung mga papamigay and stuff. And then, new bed sheets. And inayos ko na rin yung part na to. Maayos na yun sa lagay na yan kahit madaming gamit. Pinaka-importante na ayos yung sa may ottoman and sa drawers. But anyways guys, that is it for this video. If you liked it, please give it a thumbs up and don't forget to hit subscribe, and also don't forget to click on the notification bell so that you're updated whenever I post a new video. Comment down below what video you want to see next, and I will see you all next time. Bye!